Numalpas mamaming obra di tabalay, katangan nagtubay to ah. Unla kay, manong tubay to ti katangag. Kedua, among mga kurang ati may isa tubay to kanyak. Saka among nga vitamins ko aday. Sige, day katang kalakay, on ti bagaman. Giwas lagi tig kape niya. Kape ti bigat, kapital daw. Tubay to tirabe. Nakakaya naman di maglinis dito sa bahay. Baka magalit na naman si Kuya Andres. Sana, Kasta, gagdagat ka tawa may bagbagak kanyam. Hey! Psst! Lapit ka nga dito. NANI?! Bilisan mo! Bagal-bagal kumilos. sana, Bakit Kuya? Tapos ka na bang magluto ng ulam natin? Yeah, boy. Hindi pa Kuya, katatapos ko lang magwalis eh. Ba't ang tagal-tagal mo kasi magwalis? Bilis-bilisan mo kasi yung pagkilos mo. Winalisan ko kasi ng maigi para malinis tignan. Sige, magluto ka na. Sarapan mo yung luto mo para madami ako makain. Opo Kuya Andres. Good. Sa atin mo, anong ginagawa niya? Naghuhugas ang pinagdedehan ni Nika Kuya. Ano? Hanggang ngayon di pa siya tapos maghugas. Parehas talaga yung mabagal kong kumilos. Tawagin mo nga sa atin mo dito para may briefing ko kayo dito sa gawaing bahay. Sige po Kuya, tatawagin ko si ate. Sige. sana, Ang kabsa na nga talaga. Tapos ladala pagong nga gargaraw. Oh no! Ate! Ate! Bakit ading? Pinapatawag ka ni Kuya Andres, kausapin daw tayo. Bakit naman daw? Maya na, tapusin ko lang tong ginagawa ko. Mamaya na yan ate, galit na si Kuya Andres. Ganun ba? O sige, tara na. Iba pa naman pag magalit yun. NANI?! Nagbayag dalaki din na ya. Naibos kong tungo na tikapikon. Yeah, boy. NANI?! Kaya kaya na tibaga. Apay nga nagbayag kayo. Napapayabang kayo. Tapos kayo masidag. Nawatan niyaw. Nansya kan lakay. Wait a minute. Who are you? Pasensya, pasensya. So pinayabang kayo, tay briefing kayo. Tamoy talaramidin niyo. Ano nga briefing lakay? Briefing lang, di nyo pa mo. Bakit ang kayo? Kasta iti kayat kaw. Ang ko kay tagi-tagargaraw yaw. NANI?! Awan ti malpaso kasta lang. Lalo na ikaw. Laki-laki ng muscle mo. Kupad-kupad mong kumilos. Oh no! Sika mo bakal? Makita mo nga nagbayag ti gargaraw na ta ading mau. Pag amot-amot yung nga buy-buyain na tan. Bon, sige nga ron lakay. Pasensya ka. O sige, adi natin baga kanyayo. Gawin ma, mag-iig ka ng tubig para maliligo na ako. Sige Kuya, magigib na ako. Sana, Ops, ops! Apay pa pa naman bakal. Matyak pa yung bagang umalis kan. Lakay. Numalpas mamaming obra di tabalay. Katangan nagtubay to ah. Unla kay, manong tubay to ti katangag. Kedua, among mga kurang ati may isa tubay to kanyak. Saka among nga vitamins ko aday. Sige, day katang kalakay, on ti bagaman. Awalan! Sige, ayun baga ka. Partakal ti gargaraw yaw. Unla kay, naawatak. Sige nga ron, titakan. Basta ah, awan tig sadot-sadot. Sana, Nakakapagod naman.
Di ka pa tapos dyan, Adeng? Hindi pa ate, pagod na nga ako eh. Di ba nakita kung saan pumunta si kuya mo? Napansin ko kanina, pumunta dyan sa likod. Bakit? Anong ginagawa niya doon sa likod? Hindi ko alam ate, bakit sa akin mo siya tinatanong? Ba't hindi siya yung tanungin mo? Yung bunganga mo ha, pabalagbag ka na rin sumagot. Oh no. Tawagin mo nga si kuya mo, tanghali na. Sige ate. Bilisan mo, ang bagal mong maglakad. Ang bilis na nga ng lakad ko, hindi pa lang sabihin na tumakbo. Ano ba yan? Oh no. Tignan natin ngayon, makakabawi din ako sa'yo. NANI? Oh no. Nagbayag laki din na ya. Agaya blaang ka. Ate, Oh, asan si kuya mo? andun sa duyon ate, ginigising ko, ayaw bumangon, ayaw magpa-istorbo. Oh, kasi sa bana, nabanog ti taon, aradji lang ka pa ilad-ilad. Tinatawag ka ni ate, sabi ko eh, siya pa yung galit. Dapat sinabi mong galit na ako at pagod. Sinabi ko ate, kaso ayaw niya talaga. Ayos ah. Sige tara, saman mo ako. Si ate, Oh no. Oh no. NANI? tignan mo siya ate, nakangiti, parang nangiinsulto. Ading, doon ka sa kabila. Bakit ate? Basta, pumunta ka sa kabila. Akong bahala. Sige ate. Sabay nating ihagis sa lakasan mo. Sige ate. Pagbilang ko ng 3, alam mo nang gagawin mo. Opo ate. 1, 2, 3. Apa yung rugag mo ba kahit? Wakis ti sabam, nagmayabiyag man. Si kami nabanugan, sigaro tila pendendayon. Oh no. Nasakit? Wakis ti sabam, aldawon, di ka pinakalaba. Kagalala lang mo ti pamigsa ba kahit? Pagol-alo ti pamigsa. Ana, aggaro ka dito na saan? Ayaw pa ata ate, gusto pa atang may hagis. Paano kung ba kahit? Mapang ka mo, lagayam ka. Darasam, madi nga kaslapagong ta pinaggargaraw mo. Kung ba kahit? NANI? Makatawa-tawa ka naman dyan. Tuloy mo na iniigib mo doon. Opo ate. Bilisan mong maglakad. Mano lang ang sukat ti taon. Siyak pa'y taglaba. Mas ang lahi ka pinagbirati. Nice.